Welcome back to our channel, our life journey. My name is Angie. Hi, kamusta na po mga ka-life journey? Sa mga nakaraang videos po natin, tapos na po natin pag-aralan ang Korean alphabet, lesson number 1, basic vowels, lesson number 2, double vowels, and lesson number 3, basic consonants. So this time guys, our journey is pag-aaralan na po natin ang last part sa pag-master ng Hangeul sa Korean alphabet, which is lesson number 4, double consonant. So, ito na po yun guys. Ito na po yung huling bahagi sa pagkakabisa po natin ng mga Korean alphabet. So, wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Katya! Korean alphabet, lesson number 4, double consonants. Double K, double P, double J, double S, and double T. Guys, take note lang po, ang way po ng pagbasa sa mga alphabet po na ito is with intense. O in Tagalog po is biglaang pagbigkas. So, paparinig ko po sa inyo ang way po ng pagbasa nito. So, kung mapapansin nyo po sa screen, dinagdagan ko po ng vowels, which is letter A sa bawat alphabet para po mabasa po natin ng naaayon sa tamang pagbigkas po ng mga alphabet po na ito. Okay po? So, simulan ko na po ang pagbabasa. Pakinggan nyo pong mabuti kung paano ko po siya basahin. Okay? Ka, pa, cha, sa, and ta. Uulitin ko po yung pagbasa. Pakinggan po natin ulit. Ka, pa, cha, sa, and ta. So, ganun po guys. Yun po ang way ng pagbasa nito. So, ganun lamang po natin basahin. Okay? So, pakita ko naman po sa inyo ang way po ng pagsulat. Ginagawa po natin ito guys para po maging familiar po sa atin ang lahat ng Korean alphabet na meron po ang Korean language. So, let's start. Double letter K, double letter P, double letter J, double letter S, and double letter T. So, yan po guys, tapos na po tayo. Tapos na po natin pag-aralan or i-master ang Hangeul sa Korean alphabet. Sana po is nakatulong po ulit sa inyo ang video na ito. And syempre guys, hindi pa po tayo tapos kasi alphabet pa lang po yan. Dahil for our next video, ang rules naman po ng bawat alphabet ang pag-aaralan natin. Yes po, may batas po ang bawat alphabet. Kaya naman, asahan ko po ulit kayo for our next journey. Guys, always remember, in life, it's a long journey. Kaya naman, marami tayong makakasalubong ng mga challenges. Harapin mo, enjoy mo lang at palagi mong tatandaan na ang buhay ay isang paglalakbay. Happy living and to God be the glory. Hanggang sa muli, annyeong! Bye-bye! Maraming salamat po sa panonood and please, huwag po natin kalimutang mag-like and mag-subscribe po dito sa ating channel. And also, please, pakihit na rin po ang bell button para po updated po tayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So, maraming salamat po. Kamsahamnida!